Guys, welcome back to my YouTube channel. Ako po si Arman Vlog. Magluluto tayo ngayon guys ng merienda. Caloocan and Bicol version. Gabi siya guys. Ito guys, ang lulutuin natin ngayon. Ang tawag yan guys sa Bicol, linsa. Sa Tagalog, gabi or taro. Gagawin natin siya guys na minatamis. Balatan muna natin siya guys. Manipis lang yung balat nito. Ayan guys, yung gabi, nahugasan na siya. Lalagyan natin siya ng buko. At mangangailangan tayo ng gata. May asukal din guys na ilalagay. Ganito ang gagawin natin guys. Biyakin natin sa gitna. Yan. Tsaka bubutasan natin sa gitna. Ilalagay natin to yung buko na may asukal dito sa may butas. Okay, gawin na natin guys. Sa gitna. Biyakin natin ng dahan-dahan. Yan o. Biyakin natin ng dahan-dahan kasi nababasag siya, hindi siya nabubuo. Dandahan lang natin sa pagdiin. Yan. Ayan guys, nahati na siya. Mababasag pala yun guys pag hindi siya mapantay ng paghati. Ngayon guys, gagawin natin, magbubutas na tayo sa gitna. Ayan guys, magbutas na tayo. Pinasikan yung mukha ko tubig. Ayan guys.
Ayan guys, nabutasan ko na. Hahanapin natin yung partner nito. Bubutasan ko rin. Ito na guys, nakita ko yung partner. Kasi ilalagay ko siya pa ganon. So, ayan na guys, nabutasan na. Matrabaho lang. Ito yung tinatanggal ko. Yung kinayod. Ihalo na natin yung buko guys dito. Yan. Lagyan na natin guys ng asukal. Yan. 4 na kutsara guys. Baboy. Halo na natin. Baboy ng lolo mo. Luto-lutuan baboy. I-mix natin ng maigi para pantay ang tamis. Guys, tamis na yung asukal, yung buko. Ilagay natin. Ayan guys, maglagay na tayo ng minitamis. Siksik na lang natin kasi marami. Ayan na, tapos yan na natin. Ayan.
Ayan guys, nailagay ko na sa kaserola. Mayroon tayong sobra. Ilalagay natin dyan sa ibabaw. Ayan na guys, ilalagay na natin yung gata. Lalagyan natin ng asin. Maglagay tayo ulit ng asukal. Dalawang kutsara na asukal. Ayan na guys, takpan ko na. Sasalang na natin. Sindihan na natin yung gasol. Ilagay na natin to guys, yung unang pigang gata. Guys, nalagay ko na. Takpan natin ulit. Buksan na natin. Ayan, ang sarap. Isali na natin sa lagayan. Ayan na guys, luto na yung ating kalukok. Ready to serve na sa mga Jonakis. Ito na guys, luto na yung ginawa kong merindang kaloko. Sana nagustuhan nyo guys. Maraming salamat sa panonood sa video. Huwag yung kalimutan mag-like, mag-subscribe sa Arman Vlog. Bye-bye!